Welcome back sa Cure, mga kaibigan. Kasama pa rin siyempre natin si Dr. Judith Cristobal. Doktora, ano-ano ba ang mga risk factors ng cervical cancer? Mga dahilan kung bakit nagkaka-cervical cancer? Cervical cancer. Ang una-unang risk factor, dapat meron kang persistent. Ibig sabihin, tuloy-tuloy na HPV infection. Okay? Yung HPV, pwede siyang high risk, pwedeng low risk. So yung high risk ang nakaka-cause ng cervical cancer. Okay? Aside from the persistent high risk HPV infection, meron commonly rin itong nakikita sa mga nagkakaroon ng anak more than 7 or high parity women. Okay? Next to the high parity is ang paninigarilyo mismo ng kababaihan. Kung hindi man siya naninigarilyo, yung bang meron siyang kasama sa bahay na naninigarilyo, which is the husband or any other member of the family. Okay? So aside from the smoking, meron din tayong risk factor for yung paggamit ng long-term use of oral contraceptive. Okay? Long-term means more than 5 years. Aside from OCP use, we have yung co-infection with another STD or sexually transmitted diseases. Co-infection, ibig sabihin nagkaroon ka ba ng infection na nagkaroon ba yung mga babae before or prior ng infection ng nakakahawa through sexual intercourse, which are chlamydia, infection, or gonorrhea, or herpes. Okay. So, maraming pang risk factors, Elton, marahaba. So, we have also yung HIV infection. Ang HIV infection, as we all know, pwede rin kasi itong sexually transmitted disease. And at the same time, bumababa kasi ang resistensya ng mga kababaihan na merong HIV infection. Kaya sila nagiging prone to have cervical cancer. Okay? Ang mga ngayon, maaga na rin kasi ang start of sexual contact. So, the age na unang nag-start ng sexual activity, which is less than 14, nagkakaroon din or tumataas din yung incidence of cervical cancer. Ganun din yung maraming lifetime, ibig sabihin from the start. Kung marami kang naging sexual partners, okay? So more than one lang, yun ang high risk talaga. So yung isa lang na sexual partner, yun lang talaga ang safe sa ngayon. So parang na-intriga ako dun sa high parity tsaka sa multiple sexual partners. So does that mean na yung mga patient or mga tao who practice unsafe sex, so they are actually more prone or at risk to develop cervical cancer? Yes, Elton. Unsafe sex or hindi paggamit ng barrier method or condom, mas mataas kasi yung risk mo na mahawa ka through sexual intercourse without the condom. But then, meron pa rin nahahawa with HPV infection because ang HPV infection po, naapektuhan nito ang scrotum ng isang lalaki. So, pwedeng magkaroon din ng Yes, ang scrotum kasi hindi naman pumapasok sa condom. And other areas of the genital, part ng mga kalalakihan for sexual contact, hindi nakocoveran din ng condom. Kaya meron ding certain percentage na nagkakaroon ng cervical cancer ng babae, although she's practicing safe sex. Kung hindi ka nagkaroon ng intercourse or in your lifetime, so hindi ka magkakaroon ng cervical cancer. Yes, that's one prevention. Okay. So, marami pa tayong mga risk factors which include yung early age ng nabubuntis. Okay? An age earlier than 17 na first pregnancy, meron din siyang risk for having cervical cancer. Okay? And lalo nang nagkakaroon ng, marami rin tayong nakikitang cervical cancer sa mga kababaihan na never nagkaroon ng cervical cancer screening, which I will discuss further later. And mas marami sa ating mga kababayan din ang nagkakaroon ng nakikitaan ng cervical cancer ay yung mga nasa low socioeconomic status. So, kung napabayaan ba itong cervical cancer nito, ano bang pwedeng mangyari? At ano bang mga possible organ or parte ng katawan na pwedeng maapektuhan din?
So, yung mode of spread. Ang cervical cancer ay merong 3 paraan para kumalat. Okay? The first one, yung pinaka-common is yung direct invasion. Ibig sabihin, yung mga kalapit na organs niya ang aapektuhan, kagaya ng vagina, ng uterus, paakyat sa matres mismo, and then ang ating mga vulva or yung puwerta mismo. Okay? That is by direct extension. Pwede rin siyang kumalat by lymphatic permeation or yung pagkalat sa mga kulani. Ito kasi hindi nadaanan nga ng ating mga dugo, kaya kumakalat siya sa mga kulani and then going out to distant organs kagaya ng lungs, ng liver, and bones. Kuminsan, there is a small percentage of brain metastasis o pagkalat sa utak. Medyo nakakatakot pala, no? Yeah. So, is it possible, meron lang ako isang tanong dito. So, is it possible ba for a cervical cancer survivor to get pregnant? Pwede pa ba siyang mabuntis? Let's say, na-diagnose ka na may cervical cancer. Actually, ang treatment, depende kasi yun sa treatment na ibibigay doon sa pasyente. Meron tayong mga masuswerteng kababaihan na nakukuha or nakakatch natin sa early stages, which is stage 1 lang. Ang mga kababaihan na ito, yung microscopic pa lang. Kung hindi man, yung hindi pa nakikita ng doktor, but then she was screened by pap smear na meron nga siyang microinvasive cancer, pwede nating i-preserve ang kanyang uterus and ovaries. Ito yung very, very definite na operasyon na yung kwelyo ng matres lang ang tatanggalin, or it's a radical trachelectomy. Meron din tayong conization, yung talagang maliit or very, very microscopic na lesions. Pwede pa natin siyang, pwede pang manganak itong mga kababaihan na ito. So you mean, if detected early, it actually carries a good prognosis? Yes. Oo. Pero kapag medyo late na, yun yung mga nag-spread sa iba't ibang katawan na Yes. metastasis na hindi masyadong maganda na. Oo. Wala na rin silang chance to get pregnant kung mas later ang stage na na-detect ang sakit nila. Okay. Ayan mga kaibigan, medyo sumeseryoso na ang usapan natin. Diyan lang po kayo at magbabalik ang cure, kaya wag po maglilipat ng channel.